subsidized ng PhilHealth for the most common medicines, and that's called PhilHealth Gamot. And there's even more good news there na inaabangan ko lang na i-announce na ng Malacanang or DOH, no? But sa ngayon pa lang, 9,000 per head. Most people I ask, hindi nila alam. Yes, hindi po nila alam na meron kang 9,000 per head. Whether mayaman ka, or middle class ka, or mahirap ka, entitled ka dyan. And that's going to the 50 common, important medicines na panimula pa lang, dadamihan pa yon, I'm sure, ni PhilHealth. And another missing step, yung willingness on the availment naman side muna, the people. So, gulat sila. Napapahaba discussions namin after the forum. Doc, ano yung 9,000 na yan? PhilHealth Gamot. At paano? Kasi it's okay na alam ko may 9,000 pa. Paano ko ba makukuha? Baka that's naman the other one. hindi siya mahirap kunin. I-avail itong PhilHealth Gamot. Right. Well, sa maraming posibleng sagot dyan, let's focus on two. Opo. One is, alam ba nila na ang prerequisite step is mag-sign up ka sa konsulta. Opo. Which is, every Filipino will be a member of a primary care network, which is also attached to a healthcare provider network. Ibang entities yon na nasa batas na at ginagawa na rin ng ibang health providers. Again, that's PCPN, Primary Care Provider Network, and HCPN, Healthcare Provider Network. So, babato natin yun mamaya dun sa second half, yung providers. But for people to sign up to and become members of itong PhilHealth Consulta, which makes you a member of your choice of PCPN, HCPN. Pero ito po ay hindi ito basta kung anong ospital, di ba? Merong mga accredited consulta centers or hospitals na pwede lang po nating puntahan. Hindi po lahat, kunyari, meron kang pinupuntahan na private hospital o may paborito kang clinic. Exactly. Hindi tayo sigurado kung ma-avail mo yung 9,000 na yun. Right. Again, right on the money, Nina. So that brings us to the second thing I was talking about. So willing na yung government mag-fund. Opo. Willing, excited yung mga pasyente pag nalaman nila may ganun silang benefits. The third missing piece siguro is willing ba yung mga providers to be part of this program. So yun yung sinasabi mo, nagpapa-accredit pa sila? Are they forming up into networks? Kasi ang network na sinasabi ko kanina, ano yun posibleng yung local drugstore mo, posibleng yung family doctor mo, yung clinic na pinupuntahan mo. Technically, dapat part sila ng PCPN or HCPN. Recently, the President just visited NKTI and sinabi niya na sasagutin na ng PhilHealth yung mga gamot na anti-rejection. Can you talk about this, sir? Doctor, if you know about this. I know a little about it. It's always about, maganda yung pattern kasi dito, yung tinutukoy natin. For the longest time, yung kino-cover ng insurance packages is yung pinakamahal, yung nasa hospital. Yes. Klaro yung simula, klaro yung dulo. But where is the universal healthcare law going, and what is yung mga important na makover din? It's pagkatapos ng acute episode na tinatawag, acute episode meaning maiksi lang, 1 month or what. After that, the rest of your life, yung meron kang maintenance medicine, kung diabetes, meron kang mini-maintenance din yung sa rejection ng transplant. If you don't take that medicine, baka, in other words, awayin ng katawan yung implant, yung bagong organ. So may medicine to keep it stable and healthy. So lahat ng pang-araw-araw na yun ang wala pa tayo masyadong focus as health insurers or as providers. And that's where yung bagong thinking ng universal healthcare at ng PhilHealth, mas lumalawak, mas lumalalim yung coverage at yung suporta doon. Now, Nina, that brings me to another point that you were kind of pointing at a while ago. No? Ano yung mga hadlang? I think one na hindi napapag-usapan is yung modelo ng healthcare or business model. In the case of medicine, pwede kong bigyan ng example. Mayroong price cap yung PhilHealth gamot. Meron po. So kung drugstore ka, sige, gusto kong i-dispense yung gamot sa pasyente, babayaran naman ako ng government. Pero ang babayaran ng government, hanggang ganito lang na price cap. Opo. This is where pinag-isipan ko throughout my career and in what I'm doing now, yung mukhang kailangan natin rin ng bagong model. Kasi ang current model is, kung anong kailangan mong gamot, papatungan ko para kung gusto mong bilhin, may kita ako. Ang tinularan ko, instead of patungan yung gamot at magiging hadlang pa ako as seller na kailangan mo to, patungan ko.
is parang PhilHealth Consulta. May membership. Pag nag-sign up ka, government pays your membership in essence to your network. So kung maraming nag-member sa network na yon, mapapagana ng network yung services mo na affordable. Wala ka nang babayaran. Nilipat ko yun sa drugstore. What if may members yung drugstore, yung membership fee lang na katiting lang, basta maraming mag-member, marami na yon, mapapagana na ng drugstore ng halos wala or walang patong yung gamot. Gaano ko ka, well in your case, sa ginagawa nyo ngayon, gaano kalaki yung discount na yan na pinag-uusapan po natin kung nag-member sila sa drugstore na to? So in my research, when I was doing research for universal healthcare, nakita ko, tinatansya ko mga 25% would be safe. In some cases, more ang possible na discount. Nag-iiba kasi siya kung ano yung halaga costs nung mismong gamot at libo-libo ang mga gamot, so iba-iba ng So, ano pong klase ng gamot? So, ito po ay, kumbaga, yung iba branded, kahit branded? Or... Yeah, so what I found was possible siyang i-apply sa branded, sa generic, over-the-counter prescription. So, that is a separate thing I'm doing, no? I wear many hats. One of them is this project. It's for universal healthcare. It's called Meds for All. We're very new, so pinapa-stabilize muna namin yung business by means of corporate subscriptions, family subscriptions, and definitely we're already looking into being able to provide PhilHealth gamot. Mukhang totoo kasi Porsigido nagsalita si Secretary Ted Herbosa po ng DOH na gusto niya libre ang gamot sa high blood ng bawat Pilipino. It's a good choice. Magaling mamili siguro si Secretary Ted because if I'm not mistaken, mayroong age group, a very important big age group. More than half of Filipinos or adults in that age group ay probably high blood. Hindi lang nila na-diagnose, you know. One more thing, yung mga ganyan na high blood diabetes, ang endpoint na ayaw natin dyan, yan yung mga stroke or retinal problems, pwedeng mabulag, ganyan. Yung dialysis, endpoint yan ng diabetes. Yung sinasabi nating endpoints na yon or complications in your 50s, 60s, 70s, you produce them in your 30s, 40s, 50s. So ang tanong ko, when it comes to medicine, inihintay ba natin maging 60 years old para may senior discount? Or should we be investing, di ba, na ma-access na natin ngayon through gamot, through konsulta, through Meds for All, I would venture to say, no, na we can already subscribe for, in my case sa Meds for All, ₱1 per day per employee. Kung family members yan, yung family plan namin, 50 cents per day per person, kasama maid, kasama driver, in the working age where makokontrol pa natin yung high blood. Kesa sa magbabayad ka kapag komplikado na at mas malaki pa yung gagastusin mo. So babalik sa primary care and babalik prevention. Tayo dyan sa prevention. So, Doc, ano po kaya ang pwedeng maging papel ng mga lokal na pamahalaan sa pagpapatupad nitong mas malawak na access po sa healthcare at mga gamot na kailangan ng bawat Pilipino? Well, siguro maraming pwedeng gawin but the first step would be, and this is going to my other work naman, nung nasa PGH pa ako sa DOH, we have some successes. May mga magagaling na leaders na, leading examples ng implementation po ng universal healthcare. And I'm proud to say that the best ones among them, ginagamit nila yung isa ko pang system from the same research that produced Meds for All. Gumawa rin kami ng IT solution, so technology-enabled. Kaya successful yung mga implementation ng universal healthcare sa ilang lugar around the Philippines. Can you mention some? Sure. The number one that comes to mind is yung Bataan. It earned, at that time, very early pa, 500 pesos per head. And they succeeded 97%, 97-point-something% enrollment and success with PhilHealth. So that's 400 plus million from a population of mga 800,000. By the time they finished, the consulta package, umabot na siya ng 1.7 per head.
So ngayon, merong mga recalculations na baka they deserve a bigger amount and there's positive signs. Pati doon mukhang mukhang willing ang kausap nila, PhilHealth or DOH or whoever. Yes. To incentivize and to show that it really pays na mag-invest kayo na i-enroll yung population nyo. Yes, para at the end, at least hindi mo na iisipin pa, andyan na yan. Meron na kayong parang kumbaga insurance. Doc, panghuli, Dr. Marfori, Doc Rafi, ano po ang inyong mensahe sa mga kababayan natin na nag-aalangan pa paano ba nila matitake advantage itong universal healthcare o kung may health insurance na abot kaya, paano po ba nila ito gagawin? Well, siguro, it's already a big step. Malaking bagay na aware tayo sa mga programa ng government for universal healthcare. So to be availing of it, to be enrolling with it. If you know, doctors, executives, siguro pwedeng udyukin din sila, maging providers also. And for models like Meds for All and the other things we're doing, tangkilikin natin, encourage natin na meron mga bagong models that will serve better, become more affordable. And ang pinaka-dream ko for that kasi is, for private healthcare to also be serving the public good. So, kung mapakita naman namin na profitable and beneficial, na magpatakbo ng drugstore na nakaka-increase ng access, napapalago niya or napapalaganap niya yung konsulta at gamot, then ang tawag nun win-win. Or as I would say, win-win-win. Diba? So the patient, the business, and siguro the financer like PhilHealth. Yeah. Alright. Naku, maraming salamat Dr. Jose Rafael Marfori or Doc Rafi sa inyong oras at kaalaman upang ipaliwanag po sa atin ang kahalagahan ng universal healthcare at wasto at abot kayang gamot po para sa lahat. Thank you. Thank you, Nina. Up next sa Power Pause, alamin kung ano ang mga dapat nating gawin kapag na-injure ang ating alagang aso o pusa. Sa pagbabalik yan ng programang numero 1, ang kalusugan ng pamilyang Pilipino. Health at Home. Check out your dream machines with veteran journalist Ron De Los Reyes in one of the longest-running motoring shows on Philippine television. Auto Review, only here on PTV. November 25, taong 1935. Sa araw na ito, inilahad ni Pangulong Manuel Luis Quezon ang kauna-unahang State of the Nation Address sa bansa sa ilalim ng Commonwealth ng Pilipinas. Ang SONA ay isang obligasyong konstitusyonal ng Pangulo na ginagawa taon-taon kung saan inilalahad niya ang agenda ng pamahalaan sa harap ng Kongreso. Dito rin nagmumukahay ang Pangulo ng ilang mga batas na lehislatura para maisulong ang kanyang mga programa para sa bayan. Ang obligasyong ito ay nakasaad sa ika-7 artikulo ng Saligang Batas ng 1987 na nag-aata sa Pangulo na mag-ulat sa Kongreso sa pagbubukas ng bawat regular na sesyon nito. Abangan ang ika-4 na State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong Hulyo dito sa inyong PTV. Pag-uusapan
malaman natin ang mga dapat gawin kapag nasaktan ang ating mga alagang aso at pusa. Dahil importante pa rin na handa tayo para sa mga ganitong sitwasyon para mabilis nating matulungan ang ating fur babies kung may mangyaring masama sa kanila. At upang gabayan tayo sa basic steps para sa pet emergency, ay makakasama natin ngayong umaga ang veterinarian na si Dr. Zara Rosuelo. Magandang umaga sa inyo, Dr. Z. Good morning, Ma'am Nina. Oo, alam mo, syempre ang ating mga alagang pets, di ba, ay prone din sa iba't ibang aksidente, yung mga emergency cases. So, marami nag-aalala pag nasaktan yung kanilang mga aso o pusa. Ano po ba yung kanilang unang dapat gagawin pag may emergency? So first and foremost, kailangan the owner themselves will be calm. 'Di ba? Kailangan hindi tayo matataranta. Ma-assess, para nang sa ganun ma-assess natin ng maayos yung nangyari or yung condition ng ating pet. The most common ones, I think, since the people lately very active na yung lifestyle, and then they exercise with their animals, 'di ba? With their dogs, Yes. sometimes yung cats, ganun. So most of the time, they encounter with other dogs or bite dun sa other dogs. If other dogs would show aggression towards your own dog during a simple walk or jog, dun talaga nagkakaroon ng immediate na trauma kasi nagkakagatan or biglang nag-walk ka lang and then suddenly there's a stray cat or a street cat that would scratch or Oo. jump onto your dog, ganon. So yun yung mga common na mga accidents that we encounter every day. Yung isa rin is kunyari, nakawala accidentally from your gate yung inyong dog or hawak-hawak mo at biglang tumakbo from the leash, nabitawan mo. So, ang worst is yung hit by a vehicle. Oo, pag nabangga. Yun talaga, pag nabangga na sagasaan. So, those are the common accidents. Ano pa yung isa? Sa hagdan, nalalaglag, pwede din. I also encounter clients na from the unit sa condo, tapos nalalaglag from their Naku, grabe naman, terrace, Doktor. from their Oo. veranda. Naku, wag naman po Yes. sana. Kaya kailangan lagyan nyo ng fence. Yes, you Oo. should parang pet-proof your house, Oo. not only child-proof your house. Yes. So those are the common accidents that we encounter on top of your ABC. So yun Okay. na naman tayo. So your airway, your breathing, or circulation na accidents that can happen to your animals. So ang pinaka-importante is for the owner to be calm and mag-pay attention kung ano yung nangyari para maire-report nila to kaagad dun sa emergency vet, and kung itatawag nila dun sa doktor, mabibigyan na sila ng first aid, ano yung pwede nilang gawin. Okay, so na-mention nyo na nga po yung mga common injuries or emergency cases. Unahin natin yung isang yung nabanggit. Kunyari, naglalakad yung aso mo, biglang may isang aso na bigla siyang kinagat, kinalmot ng pusa or whatever, nagkasugat. Ano po ang pwedeng gawin ng pet owner? So usually, if it's a dog fight, minsan meron kasing encounter na not right away ay Okay. nagbibitawan yung nagkagata na aso. So the aggressive tendency, sometimes you cannot immediately stop it. So how can you stop it? So if you have your water bottle with you, you can throw water doon sa dalawang aso na nagkakagatan. Water, hindi yung water bottle. Yeah, oo. So yung water lang. Water lang. Yung water Parang lang. oo. Para lang ma-distract sila or Okay. para maghiwalay sila. Kasi Okay. kailangan mapaghiwalay mo sila. Otherwise, if they are still in contact, pwedeng lalong magkaroon ng trauma na i-inflict doon sa isa't isa yung dalawang pets na in-encounter, no? Aggressive na encounter. So that's one, para mapaghiwalay sila kaagad. Yun ang pinaka-importante, paghiwalay na sila kaagad. And then assess for bleeding. Kung yung bite site ba na nakagat ng isang aso or nung isang pusa na nag-aaway ay may profuse na bleeding. Continuous ba yung nagiging bleeding? So immediately, you put pressure sa any kinds of bleeding. So if it's a body part of the animal, so pwede mong lagyan ng bandage yon, i-pressure Okay. mo, hawakan mo muna, or i-elevate mo siya from the certain body part. Parang ganon. And then, ano pa yung mga possibility kapag bites? Ito talaga very common. The eyes. Nada-damage the eyes. Kasi lalo na yung mga brachycephalic breeds, yung mga Shih Tzus, yung flat face, Okay. the pugs, your Frenchies, kapag sila yung nagkaroon ng encounter with other
other dogs, tapos natutrauma yung eyes. So pag nakagat yung mata, sometimes nagpaproptose yung eyeball. Ay. So pagka ganon, emergency. Anything eye is emergency. So kapag ka ganon, you call your vet and you bring right away. You report na nagkaroon kami ng incident, aggressive incident with a dog, other dog, ganyan. Doktora, ano ba yung mga pwedeng dalhin ng isang pet owner? Kunyari, when they go out, no, pinapasyal niya yung pet, mga emergency kit, o ano ba dapat ang laman nito? So your first aid kit, pwede talaga handy yun, very good yan, di ba? So kapag ka naglalakad ka or lalabas ka lang or you go to the mall, you always have to have that. So you can put there your gauze, your bandage, a clean cloth or towel, and then your povidone iodine or chlorhexidine spray if there's any, in cases of wound, tape, yung parang reliable na tape so that you can put on the gauze doon sa site ng injury. And then what else? Alcohol as well, just so to disinfect yung kamay mo kapag hahawakan mo na yung part na yun. Kung may open wound, not doon sa wound, pero sa'yo nahahawak, or gloves is okay. A pair of gloves you can put inside your small na, kasya na yun sa iyong emergency kit. Emergency kit. Okay. At Doktora, syempre, pinaka-importante ay yung prevention. Baka may tips po kayo para maiwasan ang mga ganitong klase ng emergency sa ating mga alagang aso at pusa. So, syempre, aside from sinabi ko na nga na talagang ipipet-proof mo rin yung iyong house because you cannot control these animals. Sometimes it's their instinct and then sometimes talagang malilikot, makukulit sila. So, first, when you walk, reliable leash. Kailangan talaga. You put your pet on leash. And then you can bring with you a small stick. Lagi ko sinasabi yan, lalo na inside the universities, diba? Doon sa mga malalaking parks, doon sa central area ng iyong syudad, kung saan ka naglalakad most of the time because these areas, doon din lahat pupunta yung mga tao na maglalakad din ng pets nila. So you can bring with you a small stick that you can always, every time na maglalakad ka, you bring it with you. And then yung reliable mo na leash, kailangan hindi lang yung harness, yung mismong leash, naka-lock siya safely. Kasi diba dalawa yun eh. So you put the harness doon sa pet and then the leash, yun yung hawak mo. So you have to have a reliable leash to hold that. So whenever you go to areas na there's heights, so you have to always watch out for your animal. Siyempre, hindi mo naman pwede na kampante ka na tapos pinabayaan mo na lang. So you always have to be responsible na kailangan nakikita mo siya kung saan siya nagpupunta, yung ka-interaction niya. Kasi yun yung mga sources of accidents. Or sometimes yung mga falls, especially for cats. So you make sure that your cat tower, your cat condo, it's very stable and sturdy. Kasi sometimes, syempre maghaharutan sila, malilikot sila. Sometimes yun pala wobbly your tower or your cat condo. So it might fall. Paano pag sila ang mabagsakan? Things like that. Sa mga nasa condominium naman na encounter talaga natin to yung nalalaglag the cats. So it's so sad, no? So you always make sure to close the windows or you close the door or the sliding door para ma-prevent yun. Make sure hindi sila nakakalusot kung may ka man, diba? Yung kumbaga sa terrace mo or sa balcony mo. Same with the gate, diba? Sa house din, you always make sure na nakasarado talaga. Kasi yun talaga yung most of the time common causes na nahi-hit and run sila eh. Biglang nakalabas ng house, Di alam nung escape may-ari. sila. Tapos biglang may dumaan, tumakbo na yung dog. Things like that. So at least talagang prevention pa rin. Iwasan na mangyari anything to begin with. Well, Doktora, sa panahon ngayon na madalas tayong makakita ng mga online videos tungkol sa mga home remedies, mga kung ano sigurong concoction yan, yung mga sa bahay. Ano po ang masasabi niyo sa paggamit ng mga ito kapag injured yung pet natin? Or baka meron dyan yung mga herbal remedies na baka naman pwede. So definitely, it's very helpful because yun yung first aid eh. So most of the time, I think the owners would appreciate it na you teach them the first aid so that they would know when is the best time so that they can assess as well kung is it the best time for me to bring na the pet to the vet. Syempre, I would advise na if the medicine that you have been using or you are using at that point dun sa certain injury or parang skin problem or anything in general na medically related
to your pet. If you think na it has been mga 3-5 days or a week or medyo matagal mo na siya nagagamit and the lesion is not improving or the condition is not yet improving ever since na in-apply mo yon, then you might want to consider na ay baka hindi ito yung disease na tina-target ng certain medication na yon, or baka kailangan mo na talaga ng second opinion from the veterinarian who is more knowledgeable kung ano yung condition na yon ng pet mo. But definitely your first aid, syempre, how would you know na tama yung mga first aid na yon? You consult with your veterinarian as So hindi well. yung mga kumbaga, mga iba naglalagay ng garlic, sibuyas, ewan ko kung ano man, baka may oregano sila sa bahay. Yung mga ganun ba, doktora? So, if it's something na herbal, tapos something na you feel na lalo lang nag-worsen. Kasi 'di ba dapat kung may lesion siya sa skin, kunyari nasugatan. Kung Baka yung iba buhusan ng suka. Oo. Pwede ba Diba? yun? Feeling ko mahapde ah. Mahapde. Kasi acidic siya eh, no? So, if you feel na habang ginagamit mo yun, mas may discomfort yung pet. Nakita mo upfront na, naku, lalo siyang nasaktan. So, yung mga scaling ng pain sa pets, kapag ka mas tumataas na yung pain scale nila, then you might want to bring the pet to the vet. Kasi, ibig sabihin, hindi na nag-work yung iyong first aid. And from the name itself, first aid nga lang siya. So, ibig sabihin, pansamantalang lunas lang siya. So, ibig sabihin, kailangan pa rin ng talagang primary na treatment para doon sa condition na yun. Parang hindi mo lang gusto na lumala for the meantime habang dadalhin mo siya or you are gonna bring it to the emergency clinic or vet. Okay, Doktora, going back lang dun sa mga leash or baka may nakawalang aso or pusa at nangagat ng iba or nangagat ng tao. Pwede rin mga bata, di ba? Nangyayari yan. Anong pwedeng gawin ng owner? Yun ba yung how do you break away yung siguro yung pet, for example, dun sa kinakagat niyang tao or other dog? It's the same, no? It's always the owners that is responsible. Kasi syempre, doon yan susunod and sila din yung kayang humawak doon sa pet nila. You don't expect other people o yung mga bystanders that would immediately grab that dog Syempre, from the sila. situation. Yeah, definitely. So it's always, kailangan alerto talaga. The calmness and the alertness of the owners is very critical for emergency cases. I think hindi lang naman sa injuries ng dogs, whether it be an accident or there's an emergency, you have to be calm and alert kung ano yung nangyayari doon sa situation. So the owner can gently, lalo na kung nakakagat kasi, syempre may mga ganun na nakakagat, gently remove the pet from the Kasi victim. iba baka pukpukin, di ba? Magalit or saktan. Oo. But worst cases, if the animal would be endangering another human being, nasa batas naman natin yan. So we might consult our lawyers for this, no? Na if a human or a limb of a human is endangered, talagang wala nang makakontrol, kumbaga. Even the owners ay kinakagat na or talagang destructive na siya doon sa certain number of people, then we might have to put down the animal. Kung hindi na talaga, yun yung extremist case. Or measure. you immediately call someone. So siguro, the nearest would be barangay tanod or 911. Yes, Pwede ka na 911. Yeah. Police. 911 from firefighters. They have tools to help us. Alright. Nako, Doktora, marami na naman kaming natutunan mula sa inyo. Maraming salamat, Dr. Zara or Doc Z, sa pagbabahagi ninyo ng mga mahalagang tips para sa ating mga alagang aso at pusa. Thank you. At mamaya naman sa Healthy Bites, isang masarap at healthy salmon salad naman ang ituturo sa atin ni Chef Regine sa pagbabalik yan ng programang #1 ang kalusugan ng pamilyang Pilipino, Health at Home. Disaster Watch. Alamin ang heavy rainfall warning system ng Pag-asa. Yellow rainfall warning, pinapayuhan ng lahat na mag-monitor ng mga weather update sa inyong lugar. Maghanda sa posibleng pagbaha sa mga mabababang lugar at tabing baybayin. Orange rainfall warning, mas malawak na pagbaha ang inaasahan at posibleng magka-landslide sa mga tabing bundok. Bumuo ng isang emergency kit at maghandang lumikas sa anumang sandali. Red rainfall warning,
Inaasahan ang matinding buhos ng ulan sa loob ng 2 oras na magdudulot ng malawakang pagbaha at landslide. Para sa inyong kaligtasan, agad na lumikas papunta sa ligtas at mataas na lugar. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Ang masustansyang pagkain ay karapatan ng bawat mamamayang Pilipino. Para sa nutrisyong sapat sa lahat, tandaan, ang healthy diet ay dapat nagsisimula sa first 1,000 days of life ng bawat bata. Bumili ng mga napapanahong gulay at prutas o magtanim ng mga ito sa sariling bakuran. Piliin ang mga lokal na produkto. Iwasang mag-aksaya ng pagkain. Buy, store, and consume food wisely. At ipaglaban ang mga pulisiyang pangnutrisyon para sa lahat. Sapat na pagkain, karapatan natin. Isang mensahe ngayong pambansang buwan ng nutrisyon. Mula sa PTV. Calling all young, independent, and professional creators. Great news! Cinebata 2025 is extending its deadline. You now have more time to submit your short videos, animations, or documentaries that reflect this year's theme, the magic of peace. Extended deadline for submission of entries is on July 25, 2025. No registration fees required. For details, visit or contact the following. Looking for something fresh, light, pero satisfying? Salmon salad na ang sagot dyan. Packed with protein, vitamins, at flavor, this is wellness that tastes like a treat. Kaya para alamin kung paano yan gawin, silipin natin yan dito sa Healthy Bites. Thank you, Nina. Magandang umaga sa inyong lahat. I am Chef Regine at ngayong araw gagawa tayo ng easy healthy recipe na swak for the whole family. At ito ang salmon salad. Tara, gawin na natin. At ito po ang ingredients ng ating salmon salad. Meron po tayong salmon cubes with sriracha mayo, lettuce, tempura flakes, shredded cucumber, spring onions, and ebico orange. So, gawin na po natin. First, maglalagay po tayo ng lettuce. So, kalahati lang po. Ang size naman po niya is, depende naman po sa cut kung anong gusto ninyo. So, maglalagay muna tayo ng kalahati. So, ayan. Next is yung salmon with sriracha mayo. Kalahati lang din po siya. So, madali lang naman to guys gawin. And kayang-kaya naman yung gawin ko sa inyong mga bahay. Lagay ulit natin itong lettuce. Spread lang natin. Ayan. Next, ubusin na natin itong salmon with sriracha mayo. So, ayan. Pag nalagay po natin lahat, next naman natin is yung tempura flakes. So, optional lang din po ito. Pwede naman pong meron or pwede naman pong wala. So, spread lang natin. Ayan. Konti lang naman para may texture yung salmon salad natin. Next, lalagyan natin ng cucumber. Sa top lang po siya. So, ayan. Very healthy naman po ito. Bata, matanda, pwede naman pong gumawa nito at kumain po.
Next po is, lagay lang tayo ng certain amount of roasted sesame mayo. Next is yung sriracha mayo. So, may pagka-spicy po ito. Next, meron tayong togarashi or pwede rin kayong gumamit ng chili flakes. So, maglalagay lang tayo ng konti lang naman siya para may touch of spice lang naman. Ayan. Next po is lalagyan natin ng spring onion. So, for the platings lang naman po ito, optional lang din po. And last, ebico orange. Optional lang din po ito. Pwede pong meron o pwede pong wala. Konti lang din po. Ayan. At ito na po ang ating salmon salad. Sigurado makakatulong ito sa inyo. Again, I'm Chef Regine. Back to you, Nina. Abangan mamaya sa Fit Zone. Mga office-friendly exercises naman na pwedeng gawin anytime ang ituturo sa atin ng ating guest coach. Sa pagbabalik yan ng programang Top Priority ang kalusugan ng pamilyang Pilipino. Health at Home. Hatid sa inyo ang inspiring stories and exciting adventures sa mundo ng sports. Tunghayan ang naging papel ng sports sa personal at profesional na buhay ng ating atletang Pinoy. Live better! New at fun activities naman ang ating susubukan na perfect for beginners at thrill seekers. Sports Trip with teammates Mix Yozon and Sheila Salaysay. PTV Sports Weekend. Sabado, alas 4:30 ng hapon, dito lang sa PTV. Nagsilbing kaagapay ng taong bayan ang kadiwa sa panahon na mataas ang presyo ng pagkain. Dahil naging epektibo ito, ang mga kadiwa centers ay magpapatuloy pa. Katuwang ang mga lokal na pamahalaan, dinagdagan pa natin ang mga kadiwa sa iba't ibang panig ng bansa. Higit sa lahat, layunin nating gawin permanente rin at mas madalas pa ang pagdaraos ng mga kadiwa. Tara na sa masayang mundo ng paglikha. Kung gusto niyo namang balikan ang mga obrang ginawa natin this week, iba-ibang DIY projects, fun trivias at artworks. Para sa lahat ng kids at mga kids at heart. Samahan si Kuya Joseph, Elia at Cholo sa kanilang exciting art adventures at bigyang kulay ang buhay. Artsy Craftsy! Artsy Craftsy. Tuwing Sabado, alas 10:30 ng umaga. Dito lang sa PTV. Feeling stiff ka na ba sa kakaupo buong araw? Don't worry, hindi mo na kailangan mag-gym para lang mag-stretch. Dahil may mga office-friendly exercises tayong pwedeng gawin kahit saan, kahit kailan. Kaya tara, let's get moving dito lang sa Fit Zone. Thank you, Nina. Good morning. My name is Coach Raf and today, maituturo ko sa inyong workout na pwede niyong gawin sa office kung wala kayong oras pumunta sa gym para tayo maging fit. Tara, let's start. We call this the full body at office bodyweight training wherein meron po tayong 6 na exercise na gagawin, dire-diretso, 10 reps kada isang exercise. Kapag natapos po natin yung 6 na exercise na yun, tsaka lang po tayo magpapahinga in 1 minute at uulitin natin siya in 3 rounds. So gawin na po natin. Ang unang exercise natin ay tinatawag nating chair push-ups para po ito sa chest, shoulders, and triceps. Ganito po siya. Pwesto po tayo, hanap kayo ng sofa or upuan sa office, and then from there, gawin po natin ito in 10 reps. Ganito po siya ginagawa. Okay? Maayos po dapat. Ang pangalawang exercise natin ay tinatawag natin chair dips para po siya sa chest, shoulders, and triceps as well. Paano po siya gagawin? In 10 reps. Pwesto po tayo, ng ganito. Make sure chest out, okay, shoulders tuck, core tuck, and then we go down nice and slow. Go up, go down nice and slow. Go
go up. So 10 reps po natin siyang gagawin. Ang pangatlong exercise po natin ay tinatawag natin seated ab crunches para po sa mga mommies and daddies natin na gusto maging intact yung core natin. Ganito po natin siya gagawin. Uupo po tayo na maayos, itataas po natin ang paa natin para engage ang core. So ganito po siya. 1, 2, 3. 10 reps po natin siya gagawin. Please make sure na ramdam yung core natin at huwag lang po tayo basta-basta mag-split. Ang pang-apat na exercise natin ay tinatawag natin seated squats. Ibig sabihin para sa legs po yun, sa glutes and sa hamstrings. Kuha po tayo ng upuan, pwesto tayo na maayos, chest out, straighten your back, uupo lang po tayo. Gawin natin siya in 10 reps. Go down, then go up. Go down, and then go up. Gagawin po natin siya in 10 reps. Ang panglima po nating exercise ay tinatawag nating split squats. Para sa legs din po yun. Medyo challenging ito pero if you're up for the challenge, kayang-kaya niyo po ito. Ilagay po ang isang paa sa likod, sa taas na upuan. And then we're gonna go down nice and slow. Chest out, look forward, straighten your back, and then please make sure kung ano yung ibababa yung legs, doon natin siya nararamdaman. So we go down like this. Go down, pause, then go up. Go down, pause, then go up. 10 reps natin siya gagawin, each leg po, left and right. Okay? At ang pang-anim nating exercise is what we call normal body weight squats. So tatayo na po tayo sa upuan natin, pwesto tayo na maayos, feet apart, shoulders facing forward, chest out, straighten your back. Para rin po ito sa core, sa legs, and sa glutes natin. We go down in 10 reps. Go down, go up. Go down, go up. So yun po, ayun ang pang-anim na exercise natin. Gagawin natin siya in 10 reps. So sunod-sunod po natin siya gagawin and gawin natin siya in 3 rounds. And that's it. See? Kayang-kaya nyo gawin to sa inyong mga opisina. Again, my name is Coach Raph. Back to you, Nina. Up next sa #FamBam. Isang aesthetic cafe naman ang bibisitahin namin na sure akong mag-e-enjoy ang buong pamilya. Sa pagbabalik yan ng programang number 1 ng kalusugan ng pamilyang Pilipino, Health at Home. Health Watch, alertong pangkalusugan. Mag-ingat sa dengue. Ang dengue ay isang viral infection na nagmumula sa kagat ng lamok na Aedes na sanhi din ng iba pang sakit gaya ng Zika virus at chikungunya. Ito ay nagdudulot ng mataas na lagnat, pamamantal, pananakit sa likod ng mata at ulo, kasukasuan at kalamnan na pwedeng magtuloy sa severe dengue na may kasamang pananakit ng tiyan at pagsusuka, pagdurugo at hirap sa paghinga. Ang mga sintomas ay karaniwang nagtatagal mula 2 hanggang 7 araw. Tandaan ang 4S sa laban natin kontra dengue. Suyurin at sirain ang mga pinamumugaran ng lamok. Sarili ay protektahan. Sumangguni agad sa pinakamalapit na doktor o pagamutan at suportahan ang fogging at spraying activities kapag may banta ng outbreak. Tandaan, sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Bilang paggunita sa buwan ng kalayaan, malugod kong binabalita na ang maaram ay mapapanood sa PTV4. Ito po'y para sa ating mga guro at mag-aaral at lahat ng Pilipinong naghahangad na mapalalim ang kaalaman sa katutubong kultura. Ito po si Loren Legarda, nagpupugay sa lahat ng mga maaram sa malayang Pilipinas. Naghahanap ka ng perfect spot for work, chill, o catch up with your family and friends, may tambayan kaming natagpuan dito sa West Fairview, Quezon City. Naswak sa lahat. May strong coffee, cozy seats, at ambiance na parang Pinterest board. Kaya tara, puntahan natin yan dito sa #FamBam.
Sa gitna ng nakakapagod na linggo sa trabaho at sunod-sunod na school requirements, mahalagang bigyan mo rin ng oras ang sarili mo na magpahinga kasama ang pamilya. Kaya naman perfect dyan ang isang spot na may masarap na pagkain, quality coffee, relaxing ambiance at activity na pangpakalma ng inyong isipan. At kung hanap mo ang ganitong experience, may isang cafe kami na binisita dito sa Quezon City na swak para sa inyong much-needed break. Na-inspire po kami since mahilig po kami mag-explore ng food and drinks sa different cafes and restaurants. So nakita po namin na boom po yung business ng cafe dito sa Philippines lately despite na maraming competitors in the market. Bunga rin ito ng cafe hopping experience ng owner. Kaya naman peaceful, Instagrammable at affordable dito. Bukod pa dyan, ang aesthetic cafe na ito ay hindi lang drinks and food ang ino-offer dahil meron rin silang art activities tulad ng painting, DIY bracelets, handmade flowers at marami pang iba. Nag-come up po kami ng event dito sa cafe namin para mapuntahan pa rin po kami. So yung first event po namin is yung paint and sip activity po namin last week. Successful naman po siya. Dahil na rin sa ganito nilang pakulo, sulit ang experience sa cafe na ito dahil sa package deal na painting with food and drinks. Isang dahilan kung bakit marami ang nagka-interes para balik-balikan ito ng mga tao dahil hindi ka lang mabubusog, kundi maa-unleash rin ang iyong creative side. Hindi naman mabubuo ang cafe na ito, kundi dahil na rin sa kanilang masarap na pagkain at inumin. First, we have coffee. Non-coffee, so para naman po yan sa mga hindi mahilig mag-coffee. We have frap din po and all-day breakfast, pastries, and pika po. Kaya sa mga naghahanap ng affordable, Instagrammable vibe at perfect for catch-up with your family or study buddy, tara na sa cafe na ito because coffee is life. Thanks for tuning in, healthy homies. Keep prioritizing your health araw-araw dahil ito ang pinaka-importanting asset natin. And always remember, prevention is better than cure. Ako po si Nina Corpuz Rodriguez, isang wifey at mommy, ang katuwang nyo sa mga napapanahong isyung pangkalusugan. At ito ang Health at Home.